yan eh. Pantay na pantay yung dagat. Okay, what's your favorite? Salamat, ate. Tinatapos tayo yung ulo. Uy, wala na! Ganito dito sa amin. Maraming batang naglalaro. Kita mo dito pag ganitong oras. Ayan, si ate siya magsasalamin sa ano. Daddy niya, pagdala kay daddy. Let's go na. Go na to daddy. Dito tayo ngayon sa Bagasbas Beach. Ay, di na pala to Bagasbas Beach. Talisay na ito. Going to Binsons. Ayan na yung malapit na siya mga matapos. Island! Kita na yung island. Hey, look, Mama! Island! Look at the island. Island. May island daw doon sabi ni Vlad. Ayun. Malapit na siya magluto. Sam! Salamat si Ate Sam na titik ko ka ba? Hindi. Titik ko na naman siya. Ayun, lounge. Malapit na matapos yung tugtong yung kabilang lugar na. Vincent's na yun, yung kabilang lugar. Vlad! Hello! Ang ganda ng dagat, oh. Pantay na pantay, oh. Minsan maalim siya. Pa si Transformer, naglakwat siya na naman si Transformer. Naglakwat siya na naman daw si Bumblebee. Si ate sa TikTok na naman to sigurado. Masayaw na naman ito dito. Tik-tak, tik-tak. Yan na si Bumblebee. Let's go home na daw. Mamaya lang. Para na yung kiligin. May parating na no. Hangin.
Okay, it's a gloomy weather. Okay. Ay, binibili nyo? Bibili sila na sagi. Teka lang. Oh. 50 pesos to ha. Oh. Ano yung sagi? Sagi yung binibili ko. Ganito? Ang dalang sagi. Bili kami ng sagi. Dito kami ngayon sa street. Nakalabas din si Vlad. Bira lumabas. Lakas ng hangin. Buti ka di na umuulan. Ito lang yun. Saan palagay ka? Oh. Di sabi mo. Ay, di sukli pa pala, te. Tama, te. Hey, going na. Okay, it's a gloomy weather today. Ngayon lang hindi umulan kaya nakalabas kami. Ayan. Okay, what's your favorite? It's raining. Malamig. Masyadong maulan. Papatak ng araw. Ano si Bumblebee sa unahan. Ay, maulan nga eh. Pahangin lang, kaso maulan. Baka umuwi na rin. Parang wala pa tayong 5 seconds, no? Wala pang 10 seconds. Ay, Vlad.
daan sa Talisay. Vlog, dili ka dito vlog. Yo, kainin na sa loob yan. Ito na rin sa amin ni Papa mo yan. Sa yung dalawa. Pati sumusuba mo na lang. Ayun na siya. Ayun na. Pwede man yata magkain-kain. Salamat ate. Five. Ayan. Sumusubuan. Tiro. No. Oh no. It went twice. Buy some sliced bread. Wala nang ibang breads. Ate, ito sa akin. Lagay mo dyan. Masarap pala yung ilaw dito.